Tinanghali kami ng gising kaya late na rin kaming mag-aalmusal. Pag weekend kasi talaga ang sarap matulog yung wala kang iisipin na trabaho buong araw. Ay ang sarap pala ng almusal namin ngayon, itlog, talong, tsaka dilis. Kapag merong pritong talong, meron din akong bagoong kasi sinasawsaw ko yung talong sa bagoong. Mas masarap nga sana kung fried rice ang kasama niyan pero carry pa rin yan. Ano ba yan habang nag edit ako ay eh natatakam patuloy ako. Pagkatapos kumain, naghugas na ako ng plato habang may tubig pa kami. Magdadalawang buwan na kasi kaming on and off ang tubig. Ewan ko ba dito dito sa Maynilad. Akala ko wala akong trabaho pag weekend pero meron pala dahil nanay ako. Char. Ang dami kong gagawin ngayong araw kaya sinimulan ko na dito sa mga battle pump dispenser. Syempre para mas aesthetic, sinalin ko dito yung mga shampoo at conditioner namin. Pati nga tong dishwashing liquid namin, dinamay ko na din. At dahil pare-pareho sila ng itsura, nilagyan ko yan ng label para hindi nakakalito. Mas maganda yung may label, di ba? Char. Pinalitan ko na din pala tong lalagyanan namin ng sponge. Feeling ko kasi nakakasikip lang siya dito. Ito yung binili ko na sponge holder na dinidikit lang dun sa mismong lababo. Feeling ko lumuwag tingnan yung lababo namin dahil dito. Ito namang CR namin yung next kong pinagdiskitahan. Inorganize ko na lahat ng mga toiletries namin dito sa bathroom organizer na binili ko. Ito palang panglinis namin ng CR, pinalitan ko na rin. Meron kasi ako nakita ang toilet brush na aesthetic yung lalagyan. Siyempre, pasok din yan sa team Pute at team kahoy. Talagang pati panglinis ng inidoro eh, hindi ko pinalampas. Balik naman tayo sa kusina dahil aayusin ko na tong mga cord na nakakairita dahil lagi nakalaylay. Bumili ako nitong cord organizer na ididikit mo lang mismo don sa appliances. O di ba, iikutin mo lang yung mga cord diyan kapag hindi niyo ginagamit yung mga appliances. Etong labas naman ng ayusin natin dahil nakakairita tong mga pakalat-kalat na chinelas. Inassemble ko na tong nabili ko na shoe rack at in fairness naman madali lang siyang gawin. Hindi ko na kailangan ng tulong ni Daddy Gerald. Sakto nga lang din yung size nito para sa maliit na space dito sa labas ng bahay namin. O diba, edi mas organized ng tingnan. Umakyat naman ako sa taas dahil mag -i ako ng mga gamit. Uuwi kasi kami ulit sa Olongapo dahil birthday ng pinsan ni Grey Grey. Buti na lang talaga maliit lang tong nebulizer namin kaya kering-kering dalhin. Maleta na yung lagi dinadala namin para nandyan na lahat kesa magdala kami ng maraming bag. Isang gabi lang naman kami magsastay doon kaya konti lang yung mga damit na dadalhin namin. Pero syempre dapat yung mga essentials ni Grey Grey e kumpleto at dala namin lahat. Maaga kami umalis at as always tulog ako sa biyahe. Kaya nagulat ako na nandito na kami sa bandang Subic. Hindi naman kasi kami usually dumadaan dito kapag umuwi kaming Olongapo. Sa mga di pala nakakaalam, dito sa Olongapo pinanganak at lumaki si Daddy Gerald. Alam nyo ba kung bakit hindi ako tumira dito sa Olongapo? Kasi bawal daw ako dito. Char. Anyway, maya-maya lang ay eh, dumating na rin kami sa bahay nila. Medyo may konting adjustment period si Grey Grey pero siguro dahil kagigising niya lang. Pero maya-maya lang eh, nagsimula na siyang maghakot ng mga laruan at nakipaglaro na siya. Meron ngang pumuntang bata dito at ayan, naging friends na agad sila ni Grey Grey. Maya-maya may dumaang taho at nilibre kami ng tito ni Grey Grey. Medyo matagal na nung huli kami nakakain ng taho kaya feeling ko hindi kakain to si Grey Grey. Sabi ko try niya lang pero ang nagustuhan niya lang ay eh, yung Arnibal. Maya-maya nagising na yung pinsan ni Grey Grey at agad na sumakay sa bike. Tinatanong siya kung gusto niya bang magbike pero ayaw daw niya. Alam ko namang pakipot lang to kasi kanina niya pa to tinitingnan. Hawak-hawak lang ng konti sa bike tapos kunwari silip sa gulong. Tapos maya-maya lang ayan tingnan nyo nakasakay na siya sa bike. Tuwang-tuwa nga siya dyan sa bike ilang beses silang paikot-ikot dyan. Ayun nga lang hindi pa siya makapagpedal dahil hindi niya pa abot. Grabe ang hirap na talagang i-convince ni Grey na matulog pero kailangan ko siyang patulugin or else totopakin siya mamaya. Kaya pala kami nandito sa Olonga po ay para maki-birthday. Nagsimula na nga silang mag up at nag-pack na rin sila ng mga pagkain. Siyempre, ang ambag ko dito ay taga-video lang. Tiyos. Maya maya ang dami ng bata dito at nagsimula na silang kantahan ng happy birthday yung birthday celebrant. Oh ha, syempre si Gregory kasama dyan. Happy birthday ulit Kuya Seb -se. Bago magsimula ang kainan, eh meron muna silang mga palaro. Alam nyo ba tong pukpok palayok? Sino sa inyo nakatry nito? Ang alam ko ay eh, nakapag-try ako nito dati pero hindi ko lang maalala kung nakapukpok ba talaga ako ng palayok. Uy, mahirap din to ha. Tinan nyo, ang dami nagtry pero walang nakakapukpok. Hanggang sa ayan, finally, merong isa nakapukpok. Tapos syempre, pag-aagawa ng ibang mga bata yung mga nalaglag dun sa palayok. Etong next na game naman ay relay. Kung sinong team yung may mas maraming hari ng matira dun sa dulo, yun yung panalo. In fairness naman talaga sa mga batang to, e eh, game na game sila kahit madumihan sila. After ng games, syempre kainan na. Sabi ko kay Gregory makipila din siya dun para makakuha siya ng hotdog na may marshmallow. Grabe no, bata na talaga to si Gregory, nakikisali na sa mga ganito. Habang kumakain, etong si Gregory tiningnan na kung anong laman ng loot bag niya. Sa mga batang 90s dyan, alam nyo ba tong laruan na to? Umuwi na ibang mga Mataat silang dalawa na lang yung natira dito. Etong kalaro ni Grey Grey e eh parang napapagod na at ayaw na siyang kalaro. Pero etong si Grey Grey ayaw siyang tigilan. Muntik pa namin makalimutan yung regalo ni Grey Grey kay Kuya Seb. Parang siya nga yung excited kasi siya yung nagbukas. Umuwi na yung kalaro niya kanina pero meron namang bagong mga dumating. Ayan, wala kayong kawala kay Grey Grey. Talagang pipilitin niya kayo na makipaglaro sa kanya. Ikaw na lang talaga susuko sa kakulitan ng batang to.